Hi everyone! Welcome back to my channel. So today's vlog, magluluto naman tayo ng GYOZA or dumplings. Okay? So ito yung mga sangkap na ginagamit ko. Ito. So, una, itong cabbage, 300 grams na cabbage. Nilalagyan ko na to ng asin. Kunti lang. So, at pipigaan natin siya. So, pipigain natin siya. Dito natin siya ilagay. Ayan. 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 Okay, so yan. And, ang susunod natin gagawin ay, ang susunod natin gagawin ay itong green onion. Tapos, i-slice natin siya. Okay. Okay. So, yan. Tanggalin natin ito kasi yan. So, tapos dito natin siya ilagay. Tapos, ito namang nira or chives. Slice na. Ito. Ayan. Ayan. So, dito na ito gagamitin kasi medyo marami na. Hindi na lang karami ang gagamitin ko. Tapos, ayun. Dito natin siya ilagay. Okay. Hindi na slice. Tanggalin natin. Ayan. And, ito namang garlic. Yan. Okay. So, ilagay din natin siya dito. So, ayan. Ang susunod ay, lalagyan ko siya ng konting ginger. So, ito, paste na siya. Kung wala kayo dyan, kayo nang maggawa ng paste nila yung ginger nyo. Tapos, lagyan ko siya ng konti. So, lagyan ko lang siya ng konti. Ayan. Tapos, itong ground meat.
Ito, 150 grams. Yung ginagamit ko. Tapos, ilagay ko siya dito. Mix siya. And, tapos, ilagay ko yung 1 tablespoon of oyster sauce. Ito. Ito yung ginagamit ko. Oyster sauce. And 1 tablespoon soy sauce. Ito, 1 tablespoon sake. Japanese sake. And a little bit of salt and pepper. And katakuriko. So, mix natin siya. So, yan. Yan. Okay, so nag-mix siya. Natin gagawin. Pagkatapos ay ilalagay na natin siya sa bowl. Ito. Kailangan lang tayo ng kunting tubig. Yan. Okay. Yan. So, ilalagay na natin siya. Yan. Simple. Okay. So, yan. So, ganyan. So, simple lang siya. Lagyan nyo lang ng kunting tubig sa ibabaw. Tapos, formahin nyo lang siya na ganito. So, mahilig dyan ng gyoza. Ito gagawin niyo.
Yan. Ayan. So, ayan. So, ito na yung gyoza natin. Okay. Ayan. Ayan. Isasapin natin. Okay. So, ngayon ay ipa-fry na natin yung gyoza natin. So, ayan guys. Una, lalagyan natin siya ng oil. Ito. Ito yung gagamitin natin. Ayan. Habang tayo ay magluluto muna tayo na soap. Okay. Okay. Ilalagyan natin siya ng oil. And okay. Tapos, yan. I-arrange na natin yung gyoza natin. Yan. Tapos dito sa center, lalagyan natin siya para balanse. Okay, so yan. Yan natin muna siya ng kunting okay. So yan.
Ayan, hanggang mag-brown yun. Parang ito na yun, guys. Ayan. So, ito na. So, ito na ba? Okay. Okay, guys. So, patayin natin hit. So, ayan. So, ilalagay natin siya dito, yung ano. Ayan. Tapos, yan. So, okay. Yan. So, guys, ito yung yung gyoza natin or dumplings. So, ayan. Okay. Thank you guys for watching. Bye-bye!